Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapday ta kung mga tao kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pagaya awisan na kayo nga agsurat kan mga iparulog kada kiti pakasalitaan nga biyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulodyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag na malemyo amin sa kapanda na papagayam. Manipot ito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaraka dito Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man ang nasumangbahay ti programa. Idi, kalman laeng. Padanan nyo ti pagkasalitaan, idi kalman laeng ni Daniel. Papagayam mi. Nakabot papauyo ni Daniel kapot dati pagkasalitaan ti biyag na kita akas lala pasamag iti kalman laeng. Medyo nasakit nasaem. Abay ko nayo. Kapot dadya anak ti asawa na kat kabsat na ti ama. Kabsat ko ti anak ti asawa. Paano nangyari yun? Kasano nga nabasamag? Nga ni Daniel kat kabsat na kano di anak ni Bakay na. Nako, misteryo. So nga padanan nyo na ito yung pakasalitaan ni Daniel papagkami. Kaya pakishare yung programa ito. Share this program. Indayon ni Ruki nga ipaasa papagkami ti pakasalitaan ni Daniel. Sagudayin nga ti surat. Idi, kalman layan. Idi kalman laeng manong nemi idi tay jaya kon kaniya Susan idi kalaysa. Tadangaminin nasurok nga watawen ti relasyon mi. Napanggamit ti may nga restaurant manong nemi insaga na akmet iti class nga restaurant. Tada imasideg kada kami nga talo nga agit gitarra nakabiolin with the love song, Endless Love nga kanta manong name. Daniel, nisang sangin da ito nasurukin nga duwatawin nga gaya na yatangin. Italay nga inlawis nag dito Gabutin isang sangin kanyang dito nga rabi, Susan. Aging ka manong name nga linuktakon, iti nakaidulinan, ti sing-sing, wedding ring. Nagparintumang sangwanan manong naimi kat kinunak. Will you marry me? Daniel, kaslasan ko namnamahin. Ti amo kita ubay planong ng mga asawa kanya. Surpresahan ka ro de. Will you marry me? Yes. Sure, yes. Or intong bigatin. Kastawan matiraksak ko manong name ta siyempre manugot. Ni Susan timbilang ko nga first and last love ko. May sak manong naming empleyado ti may nga pabrika agubrak insagana aka talaga ti panagkalay sami. Samat naman ko nang grande nga naisagana. Bugbugtong nga anak manong naming yung nasapak nga naulila iti ina ket ni tatang ti kaduak. Karpintero ng ni tatang nga minsagad na ti panagbasak manong naming.
Aging nga nakastrek ako nga nagtrabaho. Kat kabuta, nasurukan nga duha tawen manunaming agayat kami kini Susan injaya kunti kalaysa. Taori ni tatang manunaming kat kahit namaten nga gasawa ak, kahit takalumatan nga madaan ti apo ko. Natulag nga ro ti kasar manunami aging nga naangayan de ta kasar. Kalpasan, ti seremonya, reception, may isang function hall, manunami ti nakaangayan ti reception. Pinakater ko. Aging nga nalpasan ti amin kat dimtengan ti rabi, inyawid kon siyempre ni Susan dito'y balay. Tawan ti sabaling nga kaduwami dito'y, awan ti sabaling nga pagnianan mi no sa angan dito'y balay, tasyak tagtawid ito dito nga balay. Madlaw ko nga nervyos ti asawak manunami. Daniel, nitatang mo naman. Siyempre, nabannog, medyo nakainom. At siyempre, timulong mo't na nag-istimar. Medyo nakainom. Nakaturog itan. Awanin ti makaisturbo ka na ta. First night, first fight. Ang mga maisturbo na talang ni tatang mo. Ang pagkinatatang ko ito problema. Jet silad na, kinsilad ta. Agamay laeng. Agad iso na talaga ti antisilad ko, kinsilad na. Hamat na yung sagana niya, di bakante nga silad. Kahit mo sawa ng matayota, kumakit, mabantag hotel. Dito yan, sweetheart. Dito itaan. Amo makadanagan ni tatang saan nga makaisturbo. Nakainom, nakaturog, na imasitan ni turog na. Manong name gaputa, jakpay nakasagana umadaan ti anak. Tati kayat ko ti planok manong name kat iurno nga mi pailaeng sa kuntusikukan ti asawa. Nakiktot ni Susan ni Dina. Daniel, ano dita? Ano ti kabkabel mo iti dita kukuam? Kundom. Kundom? Daniel, sana ka GRO. Nadalo sa kababae. Virgina. Apeg kundom ka. Di mo ka di kalagugawang ti dagos nga anak? Sweetheart, agurnong tapay lang mo na. One day tayo ti plano Anda ti plano. Kastake, nasakbayak. Sakbay ginasawa ka, nagurnungag, iti parang kasar ko kayan ka. Ba't ka din nabati nga basit? Kahit ko nga nayunan. Damdo ito sigurado nga. Ready tan nga ka, baby. Sana ito nga gusto sa tikundong. Madim? Ti maramit ko ni sa desisyon mo. Ngayon na mabalin lang kumakit at kanaknan nga dagos. Ngayon mawanti sa baling ano tong palno saan nga siyak takas taak nga agplano manunemi. Rinugyan min ti kunada nga fight. Iti manen manunemi na ramanak dagiti bibig ni Susan iti nakapapaot. Kabayatan manunemi nga voluntaryo nga agkarayam dagiti dakulap ko iti barukong na iti nagbaitan dagiti legs ni. Nakabangbanglo nga nakaimimas ti asawak manunemi. Virgin nga talaga. Madlaw ko, nakakinkinis, nagasatak nga nang asawa kayang kuha naman. Nakaswerte. Dinigos ko iso na kanagidag kakabara nga ko dinaduma-duma pa set ti bagina manunemi kadadada nga mariknak ti rugso ti riknak nakasta nga mangig ko. Nagiti medyo epan na nga asog ka na reng-eng na. Oen manunemi. Impabawakpahay dagiti big ko ket inlakalawa naman dagiti nagbaitan ti legs na manunemi. Kadigdigos ti asawa ket amok nga nabanglo. Nabanglo ken naimas manunemi dagpisaw-pisaw iti tisuor. No itay ket taptabden na lang laplapedan ti panagareng-eng ken panagasog nang iti adan ti ulo iti nagbaitan dagiti legs na manunemi ket saanan maalwadan nga nakapigpigsan ti areng engken asog. Dinan
panunutan no makariing ni tatang unusan. Uno makapuot balukang tikas na kapigsa dagiti asog ka na ring-eng. Oh, Daniel. Daniel. Dito'y ko na paniknikan manong naming nga talaga nga virgin ti asawa. No, pekasta. Timukno kami ti sa langit kang kasladyak ng manong naming ti imnas uno areng-eng. Sweetheart. Okay ka di betlayan? Okay, Matt. Bitin lang. Nasakit namin eh. Ulitin ta. For the second time around. Saan ka ita nasaktan? Naimimatan. Kasla, awan matiwarikrik na, nakakundom ka amin eh. Si Kamat, nakaing-ingpis. Sige, ulitin tan. Kat naimimnas manitan. Naganganas maitan for the second time around. Kaya dito yung manong naming nga nadlaw nga talaga nga itayok ko ni Susan. Nga na ulit-ulit manong naming takunana. Sige pa ay, gimanin. Talo kam nga rod nga nagdadan na manong naming no idikit dududwa kam lagi ni tatang itakit talo kami. Ada ni Susan manong naming nga naimas ti luto na. Mamigat kami. Nagrubot kami ngagpadpada kay ni tatang manong naming mapanak sumrek iti pabrika irinto ni tatang ket mapamit iti trabaho na kas construction worker. No kasta nga makarubot kami manong naming kami sweetheart. Dito ka lang tabalay marami din dito eh. Agdalusak, aglabaak. Ken agmulak di talikod bakante. Duwa ka pa nga lalaki nga datoy di mamulaan. Di na siya at dakan nga garden. Bahay. Ay kami nanak. Ay wanang. No agabay kayo kasla ka lagkabsat. Walang tatang kami nagit amo na estimer ti bagina. Kasla nga tatang ti panghawag ko kada kayo tatang. Baka lakay launay. Alakarot ko magkat tatangnak ni lakay mo, di tatang ko nam. Alawin tang, kasla lang kami nagkapsat. Kasla manungan nakalaing ni Daniel. Taday tatagpay sumanong name. Nasalutsot ko ang tinaminsan. At itilikod ka dinanon kumano adaman itisango ni Daniel. Tang, Susanan. Kinuna naman ang name kat nangigumet. Awang ka rin di plano ng asawa, tatang? Maminsang lang anak-anak. Nilang nanang ni Daniel. Hindi umastig kanyak ni Susan manong name. Abi nga salud sumudatag ni tatang. Salud sudak lang, siyempre. At ubing matpay. Lakayan ni tatang. Lakayan no. Monotawon to ko na. Dandan senior citizen. Muhammad Iso na lang talaga nga. May exercise na bagina. Saan mo't unay nga mamarbartek. Uminom lang. Kasi ka nga eh. Siyempre. Salsalik libak ba't ibagi. Para kang ka, sweetheart. Wala, sige. Aging ka manong name nagproblema at idi. Naangay ti general meeting manong name ti pagpapaayak ka pabrika. Maluglugi ka no ti pabrika manong name kat masapol nga agkisay dat empleyado. Diyos ko. Sabi ko man sa anak. May sakadagiti may kat. Kinunak manong name imdag sanggas at may sakadagiti na ikat. Naman ba din karay di manong naming a separation pay ng manong lang. Lepay ti abagak nga si Mangpet dito balay manong naming. Amay, namasama. Awanin trabaho.
Apay met, nagikada kadagiti obreros kat siyak ni Maysa. Hanggang mali, Daniel, alis to ka man na makasapol trabaho. Wala nga sana ko mga mestambay. No kaano pa nga urnong ta, para iti panakaready ta doon, no? Kan nga kanakan. So, pwede pa nakalayok ko. Sa nga bali, sweetheart, agsapol ka trabaho. Una saan nga sumunod ka kinitatang. Wala? Parang construction? Kato. No kaya ni tatang, kaya met. Ay, diyak pulos simusurot construction. Diyak ka magbatil semento. Ano nga ron? Agsapol ka trabaho. Barang makasapol ka kasi. Yung nagrigat, example, manong nemi ka, duwan ako na no vacancy. Kung nga rin tatang kanya, kabayatan nga sapsapo ka ti trabaho ko, sumunod ka kanya. Ni tatang met, malot sweldo ko met. Malot sweldo ti piyon ko ma. Sa nagrigat, narawa makit air condition. Ti pabrika nga, air condition ka magtrabaho. Kalbasan lang, painitan. Nakarti kaya't mo itak at di ka ba't makasapol ti trabaho? Aging ka manong naming nga may sa kanagiti kadua ka na layoff, ititimawag ka niya. Daniel, oy, Freddy, ana, ada nastar ka man? O, nga ron. O, may katagsarita ta.Ag-apply dito abroad. Abroad? When? Napintas na ito eh. Bagay ka na tayo. Ado tayo. Saan ka pulo tayo amin? May kasang mulo ka. Inuti pa pa tayo. Di Abu Dhabi. Oh, plano ka kaputo. Sige. Di 2 taon nga kontrata. Takalan di maurnong mo. Basta lagi di hagagastodor ti asawam. O mati problema mo. Gabat adamat bala yun. Sige, umayak. Manong nemi, basit mat ka diti masapol. Ano man nagkata?Ag-apply tahan. Sige. Sumurot. Umayak man ti abroad. Ngemi di ibaga kini Susan manun nemi akket-ket. Diyak kayat, sweetheart. Diyak kayat. Tapi di mo kumaya kayat. Una-una eh. No, awang kanton tanda kang ti abroad. Sa sinupet ka idak. Sa sinupet ka inarakop ko. Kasi sinupet ka inagak ko. Dakal nga kawak. Dua lamat latawan ah. Dua nga tawet. Sa adamat communication ta cellphone. May pandi ilit tunggal may sa karatanog. Video call ta. Kalabang panunot mo ngamin. Basta di ka kayo na palubusan. Nalpasen na probaralin. Mapan kami. So nga saan ka kung nagkadkad pa'y Susan? Pagsayaatan ta ito eh. Dua nga tawan ti kontrata. Abalintan tun di ka na. Pututan kantun. Papagayam, anya nga tat mapasamak. No agabrot nga talaga ni Daniel kat mabati ni Susan nga kaduanan ti katugangan na lalaki. No anya ta adat panunot yo. Kasla isut adat ti panunot ko. At ako na nakasla mo la manong, kasla mo la kasakala ag kapsat ko na. Allah kasi ka Daniel ang kalamap mapanin. Ang mga mapukawang kat asawa. Ituloy ito nga basa. Dito pagkasalitaan ni Daniel. Pumanaw nga ta ni Daniel kat anyat mapasama. Ohan manong name at dahi di pa nagked-ked ti asawak ng awan ti maraming dan na. Awan ti sabaling at ti panunot ko no saan nga panakaisaga na tinaran niya kamasakbayan ti pamilya. Agornongak para ti umuna nga anak mi. Idagpakada kini tatang. Tala mapamplunot mo. Pati ka kayo at sumupyat kayo. Ay doray man pa sumupyat at alpasan. Di mo mat inyuman nga imuna kaniya kada kami kini bakit mo sakbay ko mga naglakad ka nagiti ka sa pula. Tang, nagadud ta tigdagam ambisyon nga agabrod ngam saan da maka-abroad. Hindi to ta siya adaytan maka-abroad ako. Pero no tagkad kayo. Ano problema yun?
Anak, laglagi pem, ado di kita agsisinang agasawa, gabot panagin na dayuda. Ano kayo yung sawantang? Ubing pa'y tasawam sa napintas. Ano mo? Baka no, mailiw una, isapol na. At damat panagtalik ko keng kuha na tatang. Lasay at no kastado da panagtalik mo. Kas amak, pakibanban tayo isuna. Nuwan yaman ti problema na. Itikawan ko. Dakay ko matimang tulong na yaman ti problema na. Nuwan yaman ti problema na. Wantang, amo kamawatan na. Nakas pagarikan na malmalday, kabut kaawang ko. Isang ka ba silang palang liwliwayo kin ko, anak. Kasasari tayo, patip ka rin nyo di pa kinakim na. Bagbagaan nyo, kasbay sa nga ama. Tang, saan ko man nalagsantirik na yung amang palubos kanya? Okay. Ako di maramidan mo, sige. Ay, daw dawat ko, anak, kasabi ko mata. Nasiyat ka sa saat mo, te abroad. Ikat na kami mat, di na kamuni pang panunutin. Diyak man unag saksakit. Naman pa na nagsan trabaho. Kinurin ni Susan, nasanun at met, di ba tagsakit. Iso nga di na kamuni pang panunutin. Sige tang, inakaro din. Makamukha yun dito eh. Makamukha yun kini Susan. Manong name awan idi apulos iti panunot ko. Iti posible nga madi mapasamak. Iti kada ko niti Abu Dhabi manong name naragsak kami na may sa kumpanya manong name iti pagtrabahuan mi nga sa nga pulo nga nagkukuyog. Saan ka man nga maburing. Tanong kasta nga day off mi manong name kiting kamot aga palpaliwan ita. Inal daw madlata manong name ka pa kumusta ti asawa. Sweetheart, kumusta kan? Kastoy, okay lang. Kumusta mo ti tatang? Tawagan mo. Tapos na yung sumalamang ibaga, no? Di malagsagsakit. Amet. Katsa ka ngay. Di damo akit ko. Talaga nga maburing ha. Ngayon ka na gito yan. Inumat na bulan mo dita. Okay na. Okay na? Awan pagdanagam kada kanyak. Kada kami kinitatang. Awan din nagbali nga problema kadakwada manong name. Iba po itak ti asawak pasarimat paladawak ni tatang kanak iti asawak no da sobrana iti para tinaldaw ka sa Polanda kini tatang idulin na sa balimat iti duldulin ko. Tadyak kayat manong name itad amin iti asawak ti sweldo. Kastat advice ti kiti kakadua. Pare, sa mo itad amin. Dadjala umanay nga para kang kuhan, di binulan. Daduma, kaadwan na, iduli mo dito. Tama no. Kaadwan ti mangted, bakakit no, mayaw awan di asawam. Bakakit isot mangidit, kadigdag baling nga lalaki na. Anda pa nagtalik ko ti asawak. Sa bagay, makatawirin manong nemi. Tila mamin ano niya, makatawan na yun. Wan, kadatot na ipawit kon kinibakat ko. O rin no, okay man lang, okay. Ipatpatignak. Kinibakat mo ngay. Awan at urnong na, at kanyak. Ngim surpresa ito iso na intuntum sumangpetak. Gaburak to iti kwarta. May sakit gudwang ang tawenin manong nemi. Hello, sweetheart. I miss you. Kunana. I miss you more, sweetheart. Oh, o dun sa aman ti babae dita. Ado ang anang artaramidam na mailiw ka. Ita kami ito, pa'y nga lalaki ti panunuto. Oh, problema. Sika nga'y. Maililiw ang unay kang ka. Siyempre, nga narwama ko. Awang problema kanya, sweetheart. Dandanin mga pasti kontratak. Huwag ngarot inmulangan nga bulan. Manong name maud-udin nga bulan. Kung nangarot kanyak, ni Henry nga may sa karigiti sa nga pulo kinaduami. Ana, pa-extend mo?
Namdamagan na no, the extension. Siya kagit pa-extend ko. Another 2 years. Agawid na. Sikalat ha. Kahit kung surpresahan ti asawa. Surpresahan nga. Diyak ipagpagati aldaw. Isasangpit ko. Dapat na tiyakas na biglang to. Ay! Kunan na to. Kapi nga di ka agpakadarap no, agsagana isuna. Ano ko maisagana na? Siyempre, pabanglo. Uno saan kat maangangay kayo ti welcome party. So may paggastusan. Basta kahit ko nga surpresahin. Tinawagag ti asawak manong nemi. Hello, sweetheart. Hello. Ana. Anak ka nga aldaw nga gawid. Umay ka sa baten? Saanin? Isupe ta plete. Isupe pa ka isturbuan. Ito na gano'n, nagawid ka. Within this week, anang aldaw? Anang arabi Basta, adak tulat tatitan. Nga dinaam mo manong nemi. Nga itiday ta nga para kisasarita ken kwa nakit adda ako ni ti airport. Ti amon agad. Awanak pa ti airport. Adda ako ni ti Pilipinas manong nemi syempre kitak ti oras. Nagbiyahe kasikod. Rabiin to na makadano nagsadyay. Hangabale. Adda matulbek ko. Masurpresa nga talaga ti asawa. Adda tulbek ko iti main door. Adda pa tulbek ko iti siledbi nga agasawa. Adda ako iti bus terminal manong nemi dito lugar mi iti kitang ti oras. Alas 10. Nangalak kasi ko dito tricycle manong nemi. Iti kitak ti oras ti cellphone ko. Alas 10:30. Kalakalingan na yan. Gagarain ka ita. Susan. Surpresain ka. Inayad ko manong nemi ngayon lukat tiri main door. Sa kumanda inayad ng drakap ngayon lak. Tinurongkon manong nemi ti siladmi. Umayakon. Susan, I miss you. Di ka paturugin ita. Pat nagta ita. Idita, itudok ko kuman manong nemi ti tulbek iti saredura na pasardenga. Indepel ko manong nemi ti lapayag ko iti bulong ti ridaw. Mangmangin ko. Agas-asog na sawak. Diyos ko. Apay, mabangungot na ta? Agbangbangungot? Manong nemi, inalalisto akong tinulupakan tirida o sa kagadan manong nemi, di may lukat kon in search on asigod ti silaw. Ha? Manong nemi, nasulat na kiti duha bukal ti bata kiti nakitak. Nakalulawag. At kami nagsindig nga rin ti silaw. Ayop kayo! Ni tatang ko manong nemi, si tutuon kinibaget ko. Ayop kayo! Ayop kayo kunak ngayon ulit-ulit manong nemi. Kaslaklagin maataken iti pungtod ko. Nagsinadamit nga dagos manong nemi. Ket didan amuno anyat aramiden da. Pangkarawaan da. Tinaragre. Uninikat da nga rawaten da. As in nga lamo-lamo da manong nemi. Nga nakitak pa nga inuksop ti amak manong nemi. Paonay kayo. Papatayin kayo! Kinunak manong naming imjakmet makakuti. Sanggol ngayon patuloy pa di simbrek. Hayop kayo. Dita kayon! Di kayo tupulos mapakawan! Ito na ito yung namin siyo! Nadlaw ko manong naming akinamat nakti asawak na iditalyawag. Sila labos nga kumamkamat. Ngayon saan nan nga ituloy di malagip na nga sila labos man.
Dagiti ayop. Dagiti ayop. Diya ka mon manunimino sa dinot pagturungak. Sa dinot pagkamaka. Diyan akbalakbat lang ang tricycle manunimi nagpaili ak matlain. Iti sululukat manunimi nga bar dito yak nga naginom. Nakadadunti na inom ko ang beer manunimi. Saan pa ilang agsardeng? Ti mariknak nga ut-ut. Apay nga naramid na kanyak ti kastoy. Apay nga naramid na kanyak ti kastoy. Apay, Susan. Apay, tatang. Nagsakit ti naramid yung. Nagsaran ti barman ng name kat pagaw-awidan na kon. Parparwaran na kon. Boss, closing time na. Takta kailangan tinabati dito eh. Sige. Alam mo na kat nadagsamot sa bagahe, boss. Mabaling ka din nga bagkadam. Ngayon, ikang kanto tandaan mo, tip mo. Sige, boss. Kabilitan man nung naming napanak nag-check-in iti hotel. Narituya ka na to room. Aldawan man nung naming di makariingak. Kat malagip kumanin ti kinaayop, ti amak, ken ti asawak. Dagiti agkatugangan manong nemi. Apaunayin, tatang. Apaunayin, Susan. Agsangit akmanen manong nemi. Anya ti basol ko, tapno aramidan nyo kanyak ti kastoy. Anya, una siya ka rin aking basol. Nagring ti cellphone ko manong nemi. Ti Judas, ti dakes, ti gulib nga sawak, ti tumtawag. Hello. Pagawalan na, Daniel. Ayop ka. Adahak sa diyang agsakripisyo. Nabati kay gayam kinitatang ko nga gangganas nga agpapapas. Tawak laing nga narukup. Dedyo ko man ti maudi. Kaysot nagtulagan mi kinitatan. Sumangpeten ni Daniel kunak. Gupdentan tatang kunak. Ngayon sumat gayam ti sasangbat mo. Dedyo ko man ti maudi nga naduktalan na kami maten Daniel. Sorry. Binayak laing manong nami nga nagsarita ti asawak nga dati ungto ti cellphone. Inem nga bulan, sipod awang ka. Malmaldayak. Kanayon ngagsangsangit at tirinabi. Iti na minsan, nga pa nagsangsangit ko, nagtugtog ni tatang itirito ti silagta. Pinastrek ko. Sinaludsod na nun yan di problema, kumapag sangsangit ha. Imbaga, mailiwak yan ka. Kasapulag ti mga rakop, mga gekanyak kunak. Ininarakop nakmatin ni tatang mo. Diyak natin nagawidan tiriknak, Daniel, takasapulak. Kasamay sa naglaing ni tatang mo. Ayop ka! Baka ibagampay lang nga nalalangin siya. Saan nga kunkundom? Misto ka mariknak gusto. Ayop ka nga talaga! Ore ko lang barsak ti cellphone ko manong naimi ti soron ko. Ti pungtot ko. Ibaga nakiting nga nalanglaing nila tatang ko ang imiti siya. Kabutosan nga kunkundom kat marikna ng gusto. Ayop nga babae. Hamukla ko ma. Simublat ni tatang at imawag manong. Sinong batak? Netibagam. Anak, saan nakawagan ti anak? Tawan ti amak akaskan ka. Ang nilakit ti napampanunot mon. Abang nga naramit mo ti kasjay.
Ako naman, iti barok, ano niya ti problema, ti asawa mo, kat kabayalak-lag na sulbaran, kat, po na kan tatang, pwede mat kumandeta, kat, sinolusyonak ti problema na, mayat matirik namin nga duwa, pasensya ka na, anak ko, intalaw mo mat ngamin deta, alo, di kat, agkasapulan ti alsong, kat, ayun na, ayop ka tatang, awanin ti amak kakaskag ka, di kan tupulos mo pakawan. Manong nemi sa anak kasi mang sangpet. Nagtarusak manong nemi ti probinsya ti Cagayan. Iti ayan ti kapsat de dinanang. Nasdaon ni auntie. Balo maten ni auntie. Anak, apay dito ta gawin nam, nagapunta sa abroad. Damang ko kita ka sa Dubai. Auntie, dito yak kumapailahan. Katuwa na, lalala, dumanong ka. Dati kasinsin mo kung asawa na. Tiburodak, ni Bunso. Oy, Bobot. Ni kasinsin mo nga Daniel. Manong, kasin. Dududwa kayo nanti. Uy, dit may kadwa kan to na nagyang nga rito eh. Kanya kami ti problema, kasla dabdag sa na problema. Insalaysay ko kay ni auntie manong name iti niya pasama. Kasta o ti wing-iwing ni auntie. Ang liyakit ni kayo ngayon. Di malalagpanpanunot na siya. Manugang na. Nakibiyangan na. Kada niya mat asawa. Baga na pa yung nalalay ni tatang mong ng musika. Mong nardanti. Ay po, sana sinsin natin napasamak, barok. Angim na minsan. Apeng aming yung pinagkabalay mo, ida. Auntie, ino ka talaga madlapanawam di asawa mo, kat imbaon mo kung maisuhon, ay di balay da, iti din na nagaganak kang kuwana. Kasanon no, maaramid na nata. Ores nga bali nga maaramid na halakit nga ni tatag mo kuma. Hindi iso. Ado nga minti kakastang agab abroad barok. Ado dagiti anumaliyawon no, misteryo nga mapasamak no, ada umadayo ka dagiti agasawa. Mamanulang dagiti nagbalin nga napudno. Pwede dulos buenos ko na yung mata, auntie. Ang mga no, ada makagura ka dagiti agbuy-buy. Ay, kiwan pwede dulos buenos. Manong nemi, tawag nga tawag, tasawag kastamat ang kinitatang ngam nagsukata kong SIM card ko. Makabulang ka doon dito, Barok. Ana, adot kwarta kanti. Uwan amok Ako na mga digitalang kalkalengan na kasapulan ti asawam, kinitatang mo, ti papawit mo, kapotay nornong mo dyan, abroad. Dito ko matusarek para iti. Panang putot ko ti asawak na yun. Kasi Jemet, anang araw ti plano. Pang panunod ak na pinasapang usarak ka rito, Andy. Inegosyo. Akin no kayat mo, akin ka puta. At dati naman itiig di bye-bye, no man ay lakit din nga gatang mo di may isang bangka di motor. Anapig sa di motor na, akit masursurong nga tamat nagkalap. At damat ni kasinsin mo nga bunso, di bopot. Lalay nga mangalap iso na. Huwag nagpeso kasin. Doon dalakit di bangka na dakkel. Makapanta iti dumadumang isla. Kaadot makalapan ita. Kaado ita ti maguyudan nga tanggigig kada susay. Sige. Mangipatak, mga aramid tanga ti bangka ti motor. Alam mo kasi, umasenso ka rito, no? Dito ka nga, pangibukbuk kami ti gastos, nasapsapula mi di abroad. Awanin ti damag ko manon nemi, kadigit idua, nuan yan ti mapaspasamak karakwala. Nagagada nga karot manon nemi ti bangka ti motor, double engine, katikasinsin ko manon nemi, dua siyak isot kaduak, nga mapanagkalap. Agpaguyod kami manunimi ka nagtanggigil, susay, kanda dumapay nga ikan itiya, lawang, iti tao. Damat iti swerte mi manunimi.
Makakwarta ka mo, di medyo panakil. Kasi, ano nung nga rin ti kwarta may tagat? Pinanawang ba dyan sa amam? Mga anak na asawa dito eh. Ano na kita kurso na dagang ka. Ngayon kasano mga ikasar ko at siya asawa. Di mo ipudpud mo nga asawa, bata ba? Napili ka sa tagat, maka-score ka. Manong nemi pinadas ko tinangarim kada kita madlaw ko ang kurso nata kanya. Ngamsan ko inyulbud, di ka sasaad ko. Anak kahit mo sawon, manong ataan asawam. Adan, inagaw ti amak. Uy, may ganun. Kahit mo sawon, isudan itantag dandan na. Diyan mo, nagdandan na da. Adamat gaya man asawam. Sayang. Kaya nangasawan manon na mi awan, tinapasungbat ko kada gitar armek, tilangin arami din mi kasinsin ko, nung hasta nga, hanggang mapanagkalap, mapang kami matag good time, jaya syudad. Ito kabisera manon na mi di Cagayan, dito to kay Garaw City. Pencho, sa kamalagawi din, kalpasan ti may sangarabi, mapang kami mat kada kiti nightclub, suno bar, mangrawar kami mat kada kiti chicks manon na. Kaya saan lata may katilakip ko. Nakasla, nasa diwa pa ilayang manunemi di kiti pasamak. Numampay, tumawenton. Kalpasan di panang panaw ko. Kada kiti agkatugangan, itidaduk talak manunemi. Sabi na saan kumalipatan ti asawak. Isuka di palang ti patpateg ko tilikodan ti amin. Aging gama nung naming at doa, dandanin duwan nga tawan nga awana kiti sidong ngunusipod ka di dinurok talak nga aramid ti amak kan ti asawa. Idi, manong nami, tasumangpet kami kani kasinsin ko dito balay ti ayan daanti. Ay, ada pa ka mo manipod sa jay. Lugar iyo anak. Gabuta, may sakman nga kabagyan. Kayong ko ni tatang mo. Impaka mo na kanya. Nga niyan ti. Nataya ni tatang mo. Panawagan iti radyo tinakang ngayon. Dinakamat na dito nga lugar. Di kita kakabagyan na, di ta Cagayan. Wano di kita kakabagyan, di asawa na di ta Cagayan. So nangin ko. Natay ni tatang mo baro. Kaslaglag lulukan ti mariknak manong nemi ti day tangan mo. Alat mariknam. Natay ti amam nga saan mo napakawan. Wano si papakawan ka kadimat layan. Sakbay nga natay. Diya ka mo nga sungbatan nanti. Tanong si papakawanak kumakadakwada. Hindi ko mapalay nga nag-awid na. Nakamansaya kita kit agrupot kan. Tama nga no, sa mo nga makakamakam. Bayaan mo nanti. Hanya? Ay lamang mat no. Ano pa nga rin maramid ko, kinatayan. No ko magbugbugso tayo so. Katawawagan na, babali siguro mapanak. Kasano ko mga amin, nga marakontak na kagit, di naman amon ayam mo. Baka si kamat isap-sapulan na idagbugbuso na ko na. Baka nagsaksakit, kahit nakakumanga makita. Tapno, mangig na, tipam ng pakawan mo kayang kuwana. Inka, saan na nanti? Nalpasa na kasto, bayan yun. Numampay, nagsangit akmet manong nemi. Nga isla, in-imagine ko latan, pinanpanood ko latan, nga dati isang wanak, tibangkay ni tatang. Nga nagarubos na gitiluwak, manong nemi, kayo ko na. Nadagsan man tinagbasulan nyo, tatang.
siya pakawanan ka na kayo. Sabi ko ma, tadi nagsidrenti bukod ko konsensya. Ngayon ka na kiti nagsasarunong nga rabi manong nemi matagtaga-inip ko ni tata. Naman naman parang mapabaring kwasak manong nemi nga. Di kasensin ko manong nemi ti umumay dito silid ko. Kasi napay. Tawan kasin. Kaslakayat kunti, mapamanin ang kalap. Entun bigat. Mabalinton. Sige, entun bigat nga ron. Kahit ko nga dalata trabaho, aldaw ka narabi nga kalap ta. Mabanda ti adayo nga sila. Agbalon ta sa dyan. Mangitugon ta kay ti pagpalay may isan na ka kiti makalaban ta. Kahit mo manin nga makalawas ta. Nga sa nga gawin. Kahit ko nga, tsak mapampanunot ti amin. Amok nga tapakarirabukam kasin. Iso nga, di may balakad ko, o rin nun ay tabunin ni Uncle, mabangka ko mamatlain. Agsublikan, o rin taawanin ni Uncle. Nabahalon ni bakit mo. Api nga nabahalo ko magsibiyagak. Kaslakas dyan na. Nabalon ni Susan. Gabuta talaga nga saan nakapaturugan manong nemi ka nagtitagtaga-inap ko. Nagdesisyon ako manong. Auntie, asin, ibatag ka na kayo tibang ka di motor. No, ilalakom kanya kasi kabay lang gatangan. Kahit kung sawin, ikalap mo. Ngayon di ba nakabagi, iurnong mo. Tumay kontwalayan. Okay kasi. Di pa nakabagim, ordong tanuin to na gumay kag bakasyon, at ato, sang patam nga bingay ti motor mo. Nagamit ak manong name dito Ilocos, kat iti Campo Santo mismo titinurong ko. Sinapol ko manong name. Dinamag ko ti sa pulturero. Ija nga banda, boss. Ija Katapilyo din nga magbagam si Ija, pakakit kita. Joy, nabiit pa ikat. At natalo nga bulanan. O, sige, dyan Nakitak manong nemi titanem ni tatang. Nangitog kailak manong nemi titalo kandela. Sa tiginatang ko nga gin, sigarilyo, kanadamani, kansabong. Tatang, namampesangan na yabay titanem yo, titanem ni dinanang. Siguro ka po taong bakante dyan. Kadito ten di bakante. Ang sardengan dakon. Si papakawanak mo ten kada kayo. Kadawin nyo nga subliak ti asawa ta. Siguro kat piso ti dekari tatang. Manong nemi inururay ko nga mamiis ti init. 2 oras ko manong nemi ti abay ti tanem ni tata. Iti saan ko mapupuutan manong nemi sa naggaya man ngagmay mesa. Ini talyawag ti adda ti asidig ko. Susan? Jack, ninamnamang ang takatoy. Ay, anak, saan kang sangit? Ada anak yo. Kadito tatang. Ada. May sakit gud nga tawinan. Babae. Nilaki. Anak, gusto na, kakasangit. Ada tamanin ti sa kaanan ti tanem ni papang mo. Nagsublikan dito eh. Mo nagsubli ka katimet lahing itinagkapuan. Dumating gamit mo. Daniel, ada karbal nga iti balay nga napalawan dito tatang mo. Nagsublikan sa dyan. Da kami nga ginati bumanaw.
Oren tumatlang madamdama. Awang kam to jay. Manong nemi nagkukuyog kami nga nagawid. Iti sa balay man nagundaway manong nemi simbre kak iti balay mi balay nga isut di makilak manong nemi. Diyan ka muna sa dinot sarkak nga silid. Dati ti silid. Silid tayo di. Kahit mo sa wen. Idi awan akon. Iti silid ni tatang ti mo. Saan? Isut umay dumandanon dito nga silid. Kas nantuktalam iti. Ngayon iti. Awan ka. Pinanawan mi datang silid. Iti silid ng ti mi. Intultuloy yo. Pakuwanan na kam kuma, Daniel. Sige. Dito ikan, te robot ko dagiti arawatan mi nga gina. Da kami ti pumanaw. Imbati manunemi ni Susan ti anak na iti salas nga da iti unek ti krin. Diyan ka mo no apeng isot kit kita eh. Babae manunemi nga kasla kayong ingas ni tatang. Sa adabay pagkakaingasan da ka di tinanan. Kumitkita kanyak. Umis-isem. Kasla kahit na nagpa-uba manunemi. Diyak man napupuutan nga inala nga inong to. Baby. Anat nagamutain, baby. Laki gaya mo, malagip pon laki. Anang orti awag ko kang gaita? Kabsat? Kabsat ko, ti anak, ti asawa. Diyan napupuutan ng masdeg manong name ni Susan. Gusto na kagayam ti anak ko. When? Ti anak mo. Pagkapsat ko. Paalak tulangan nga dado mga arawatan mi. Nesagano ko naging importante nga. Alay nga itukot nga. Pumanaw dito nga. Agawit sa dibalay. San ka nagawit? Dito'y kayong kinidlaki. Daniel? Siguro. Ininot tumat siguro ang mapasublik ti dati ang panagayat kan panagtalikuhin ka. Sa bagay, umatsab sa bali, taamakmet. Uwin, awan sab sa bali. Saan ako ngayon madayo? Adad dito yung tatang mo na kasagana. Nga mga sulnitan niya man na pagkurkurangam. Noong nagbalinak man nga narukup, agramang ginitatang mo. Tao kam lain. Yung sangal balit ipanagaypakin ka. Inayat ka mati amam. Kapangaragsakak launay. Daniel, no siya hawat kan agraman ti anak ko. Akapsat mo. Nalamis palang tiriknak iridamo manong nemi nga midi agbayag. Namin pinsanen nga pinunas kon tinalidem apaset ti kalman laeng. Kaslawan tinapasamak manong nemi abim malaet. Imbilang ko nga pudno nga nagkapukan niyak ni Laki akabsat ko itama. Nga uri at diadan Daniel Jr. nga anak mi manong nemi kan si Marunupay ti babae nga anak mi ni Dayan. Nung kasanot parang ipatag ko karigi ti pudno nga putot ko iti asawa kas tamat ti parang ipatag ko ti nauna nga ni Laki. Ngabot ay sudat mang mangted tiragsak kada kami nga gasawa manong. No pay adda kasi diyan nga nalidem nga paset ti kalman. Ngem paset laing ti kalman nga saan nga naskan pay nga itad ikan ti importansya. Tinapatig ita kitagdama kan ti masakbayan.
Tinaornosan ka naragsak a pamilyak. Siyak ni Susan kan nagtitalo nga anak mi. Ado manong nemi ti makaamo, tinapasamak, ado matlata, daytay, mangsutsutil kanyak, kastamatan iti asawak, agraman karagiti anak mi. Yang binabay ami ida manong nemi. Gagangin dayta, salang atak kami siguro ti kastut istorya na ko na. At ado pa dayta di kiti nakaro. Tinasken, natalan ti kararuan ni tatang, naragsak kami ng asawa, agraman karagiti talungan na kami. Intong dumakil siguro ni Lucky, no dumteng ton ti panahon nga ipagkamit ti pudno. Mabalin siguro ng income tumatin ni pudno. Tayte kunadan nga awan ti palimen nga dito lumtaw. Mamuan nanto siguro manong nemi. Nga awawagan na ti daddy, kat kapsat na gayam ti ama. Agaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa, kat sapay kumatag damat na ibating nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti bihag, kada kiti padag nga timngig, ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing radagkaman nga pagayam mo, Daniel. Tingin ka, Daniel, iting nga panag surat, iti programa to yung nga iti kalanlaeng,